kumbaga may mga bad comments about sa akin kay Papa. And sinasakyan pa nila na, o nga, ganyan, yung kinita nga ng ano, di daw sapat sa naitulong natin kay... Thanks ka rin na napabayahan mo si Nika family kahit pambihira mo vlogs, Father Lexan. Yes. Opo, yun naman po ang sabi ko, di ba? Basta nag-promise po tayo na papabahayan natin. At karapat dapat pabahayan or walang humadlang, tuloy po ang pabahay natin. Kahit pa mababa ang views po, wala pong problema sa atin. Ayan mga kamamshi, mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan, magre-reaction video tayo dito sa live ni Kalinga Prab na talaga namang napakalinaw at napakagandang mga sinabi, di ba? Para to doon sa mga sarado ang isip, na mga nagke-question sa kanila, napapatanong na nga ako, sabi ko, bakit may mga ganong tao na talagang kine-question pa ang paglingap nila Kuya Bal, nila Kalinga Prab, na talaga namang ka-question ba? Kung ikaw nagtataka kung saan napupunta yung mga sponsor, kung tutusin, wala na tayong pakialam dahil hindi naman tayo nag-sponsor. Pero, para mas malinaw, ang mga nag-sponsor nga sa kanila is binibigay nila ng buo doon sa nagbigay or doon sa gusto nilang pagbigyan, di ba? Dahil ang pabahay talaga ni Kalinga Prab is galing sa kanyang sahod sa YouTube channel at ang nakakatulong sa kanya sa pabahay ay ang co-os, pero hindi naman 100% or hindi naman 50%. May porsyento lang siguro, basta nakakatulong lang. Pero ang pabahay talaga ni Kalinga Prab is galing sa kanyang YouTube channel. Marami daw nagke-question sa kinikita ng bawat binablog niya. Grabe, di ba? Ako, nung pumasok ako sa Kalingap, July, sumahod ako sa kanila na talagang masasabi kong galing sa kanila sa pagre-reaction ko dahil wala akong vlog nun na sa tindahan ko, kung ano-ano, talagang sa kanila. Wala ba maghahanap kung nasaan yung sinahod ko nun? Di ba? Doon sa ibang mga vlogger na talagang sumasahod, lalo na doon sa mga reactors na malaki ang sahod. Ayan, doon maghanap kayo kung nasaan yung sinahod nila. Huwag kina Kalinga Prab kasi sila Kalinga Prab talagang napakalaking tulong na naibibigay nila, di ba? Tsaka common sense na lang. Meron kasi ako nabasa mga comment na lalo daw yung mayaman, gito ganyan. O ngayon, mas mabuti nga, di ba? Ibig sabihin, mas dapat is magalak tayo dahil ibig sabihin, more blessings pa para sa kanila para mas marami silang matulungan. Kung sakali naman na umaasenso sila, syempre sa sikap din nila yun. Intindihin na lang natin, di ba? Si Kalinga Prab dating may trabaho, nag-resign siya, nag-focus siya sa pagcha-charity vlogger. Syempre, ang sinasahod niya sa YouTube channel, doon siya kukuha ng buhay nila. Di ba? Na kung tutusin nga, kung yung mga sinasahod ni Kalinga Prab, kahit magbigay siya ng 10% lang doon sa gusto niyang tulungan, pwede, di ba? Wala tayong magagawa kung yun lang gusto niyang itulong. Pero ang ginagawa niyang pagtulong is talagang pabahay na masasabi natin kahit hindi viral, pinapabahayan niya kahit sino. Kung napapansin man natin na ang binibidyo lang niya lagi is yung mga viral, syempre, itry nyo kayang kayo yung maging vlogger. Ang i-vlog nyo ng i-vlog is hindi naman viral, di ba? Pero, kahit papano, kahit hindi nagba-viral, hindi niya nabibidyo, pag nasabihan niya ng papabahayan, pinapabahayan talaga. Tataka lang ako kasi sa mga talagang mga vlogger na natulungan nila Kalinga Prab na ngayon is nagagalit na sa kanila. Ang laking katanungan, no? Kahit ano pa man nagawa sa kanila nila Kuya Bal, nila Kalinga Prab, o kung meron man, parang sa tingin ko wala naman eh. Inggit lang sila. Hindi nila pwedeng sabihin na hindi nila pwedeng gawa ng masamang kwento o hindi magandang kwento si ang Kalingap dahil hindi mas nakatulong nga sa kanila si Kuya Bal, di ba? Palibhasa yung mga dumikit sa kanila, kina Kuya Bal na vlogger, na nag-vlog, hindi nila naranasan ang hirap na katulad nating mga nag-umpisa sa zero, di ba? Agad-agad hindi nila naranasan mag-sub to sub, watch to watch, di ba? Tapos kahit anong effort natin na maggumanda yung video, talagang walang viewers, di ba? Napakaraming charity vlogger, napakaraming sikat na charity vlogger, pero ang pagtulong nila sa isang tao, pag tinulungan nila, ibang tao na naman, araw-araw iba-iba, di ba? O bakit yun? Hindi nila tanungin ko na saan yung kinikita. Sila Kalinga Prab pa kaya na talagang pabahay, scholar, for life, di ba?
Tsaka, doon sa mga nagke-question na nasaan na daw yung mga dating natulungan, kumusta na raw, bakit kailangan pang tanungin? Sa mga natulungan nila Kalinga Prab ng mga nakalipas na taon, ilang taon na ba nakalipas, hindi na, kung tutusin para sa akin, komento ko lang, hindi na yung cargo nila Kalinga Prab. Naging successful man ang buhay ng mga natulungan nila, di mas masaya dahil achievement nila yon. Kung hindi man naging successful at bumagsak sila uli sa kahirapan, wala na silang magagawa doon, wala na magagawa sila Kalinga Prab, 'di ba? Talagang naibigay na nila yung tulong na gusto nila, 'di ba? Sa ngayon, talagang viral na viral lagi ang mga binablog ni Kalinga Prab, na dapat mas matuwa tayo kasi ibig sabihin mas marami sila matutulungan na kahit hindi na vlog is napapabahayan, nababalikan ng may second channel kasi si Kalinga Prab na ina-update nila yung mga dating natulungan, pero hindi lahat. Meron nga ako napanood na in-update nila na talagang grabe, ang gulo ng bahay, parang kinuwawa na, as in tapos may mga comment doon na ayun daw, pinabayaan na raw nila Kalinga Prab porket hindi raw viral. Diyos ko naman, pamilya yun, ala naman gawing inutil ni Kalinga Prab yung pamilya, may asawa naman, di ba, kompleto, may nanay, di ba, gawin na bang inutil yung pamilya na tutulungan para wala nang gawin at umasa na lang ng umasa sa kanila, di ba? Kaya dapat, yung mga natulungan ni Kalinga Prab ng mga nakaraang taon is, hindi na questionin. Kasi kung naging successful sila, di mas okay, di ba? Kung hindi sila naging successful dahil talagang mga tamad sila at palaasa, wala tayong magagawa ron. Basta ang mahalaga na ibigay na ni Kalinga Prab. Pero yung topic ngayon ni Kalinga Prab is yun mga nagke-question sa kanya kung saan napupunta yung sahod niya. Wala na tayo doon, di ba? Bumili man siya ng maraming sasakyan, bumili man siya ng maraming bahay, o mag-ipon man siya sa bangko niya. Wala na tayo doon kasi nga, trabaho niya na yon na nag-share lang siya. Nag-share. Ang hanapan nyo kayang sahod, yung mga reactors na gumagamit ng video nila, di ba? Ako, nung July, sumahod ako sa aking YouTube channel na talagang 100% sa kanila galing yung pagre-reaction ko dahil hindi ako nag-vlog nun sa tindahan ko, wala akong vlog na kahit ano, diba? Buti na lang walang naghanap sahod ko. Diba? Grabe, kaya nakakagulat talaga. Ito panoorin natin. Siguro nagyaw-yaw na ako, saka natin papanoorin ng buo kasi hindi na ako masyado magsasalita dito sa video niya dahil ang linaw naman ng paliwanag niya sa mga bukas ang isipan na talagang baka nasusulsulan lang ng iba. Dapat sana malinawan kayo dito, pero kung sa mga saradong isip, ay ewan ko na lang sa inyo. Sige nga, ano bang gusto nyo? Ihinto nila Kalinga Prab? Ni Kuya Bal ang ginagawa nila? O sinong gagawa na nun? Kayo? Kaya nyo ba? Diba? Matuwa na lang kayo kung may marami sila natutulungan. Tsaka wag nyo hanapin yung mga nag-sponsor sa kanila. Dahil buti nga sila Kalinga Prab kapag may nag-sponsor talaga. Binibigay, halimbawa ako, sponsor ako. May inabot akong pera para kay ganito, kay Rosan, kay Joy. Talagang inaabot niyo yun ng buo. Hindi niyo yung ginagamit na pandagdag sa pabahay o kung ano pa man, hindi. Halimbawa, pinapaabot, iaabot niya talagang buo yun dahil ang pabahay is galing sa kanyang YouTube channel. May magdagdag man ang co-host pero hindi naman palagi siguro. Ayan, keep on watching tayo. Thanks Kalinga Prab na napabahayan mo si Nika family kahit pambihira mo vlogs, Father Lexan. Yes. Opo, yun naman po ang sabi ko, di ba? Basta nag-promise po tayo na papabahayan natin at karapat dapat pabahayan or walang humadlang, tuloy po ang pabahay natin kahit pa mababa ang views po, wala pong problema sa atin. Kaya nga po yung mga views natin sa mga viral ay kumbaga inaano natin, yun po kasi yung patakaran ko. So sana yung mga hindi nakakaintindi sa patakaran ko ay sana intindihin nyo po na pag may nag-viral, hindi lahat talaga mapupunta sa kumbaga yung kikitain sa viral na yun, kukuha tayo ng konting part doon para naman sa mga hindi nag-viral. Yun po yung patakaran ko sa ating paglingap. Kumbaga, hindi tayo tututok sa viral lang. Yung mga kinikitain natin ay panglahatan po yan. Kaya nga po, one Kalingap, one family tayo, di ba? So, kung yung kinita natin na viral, kung kinita natin na pera sa pag-vlog sa isang viral, kung sa kanya lang nang sa kanya, paano naman po yung iba, di ba? So sana po maintindihan nyo kasi may mga ako nakikita na yun daw mga million views na kinita natin
sabihin natin kay Rachel, 'di ba? Kasi may nag-send din sa akin noon na parang kine-question yung kine-question po yung mga kinita daw natin sa kay Rachel, So, yan naman po ay yung pag-viral po ng Rochelle ay po yan, kumbaga kung mag-viral man po yan ay dahilan po niyan ay yung effort natin, So, kumbaga as a director, 'di ba? So kung nag-viral man 'yun, edi dapat i-congrats niyo po kami, hindi yung sisilipin niyo pa yung mga kung saan napunta yung kinita. Syempre nag-effort naman po tayo, 'di ba? Lahat naman po, di naman po sa Rochelle, lahat naman po ng mga million views natin. Di naman po yan million views kung hindi naman po natin ginalingan sa pag-vlog, kung hindi naman po natin ginawa ng effort, ng magaling na pag-edit, 'di ba? So kung hindi so ang pinaka-dahilan ng pag-viral ay yung vlogger, 'di ba? Yung vlogger po. Kasi kahit sino pa po, kahit gaano pa kagaling yung ipa-vlog mo, kung ipa-vlog mo naman ng walang kabuhay-buhay, walang edit or hindi naman din po yan magpa-viral. Kaya kung nag-viral man po ang Rochelle, Jomcar, ay ang credit na po yan, syempre sa vlogger. Sa akin po. Kaya so kung mag-viral man, edi bonus na lang po yun. Masaya tayo doon kasi marami tayong matutulungan, di ba? Kaya huwag nyo naman po sanang huwag nyo naman po sanang silipin pa na bakit daw po yung views natin sa Rochelle ay hindi naman daw lahat napunta kay Rachel yung kinita. Yun po yung patakaran ko eh. Hindi porke viral ka ay sa'yo na lahat ng tulong ko. Di ba? Babayaan ko yan. Kumbaga, lahat ng tutulong. Paano naman po yung mga hindi nag-viral? Ay di haya na lang po natin yon. So, ganun po yun. Ganun po kami. And, yun nga, buti nga po, isa na nga po, si Trixie, di ba? Natulungan din natin, napabahayan natin ng napakalaki, si Trixie, hindi naman po talaga siya viral. Kumbaga, dahil sa kinita, kumbaga na lang din, dahil sa Rochelle, yung mga kinita natin sa Rochelle, na pag-vlog natin, naambunan din actually, hindi nga ambon yun. Kumbaga, yung kinita din dun sa natin, sa pag-vlog sa Rochelle, ay din kay Trixie, Kaya, sana naman po, wag niyo pong pag-isipan ng masama yun. Kasi deserve naman po namin yun. Nag-effort kami, ako at ang team. At isa pa, may mga pinapasahod din po tayo. Yun nga po yung team natin. May mga obligasyon tayo. Hindi lang isang ang tinutulungan natin. So, yung effort ng team, kailangan din natin consider yun. Huwag natin baliwalain yung effort ng team. Mga driver, helper, cameraman, Kumbaga, may mga bad comments about sa akin, kay Papa. And sinasakyan pa nila na, nga, ganyan, yung kinita nga ng di daw sapat sana itulong natin kay Rachel. Ayan. So, sa akin po kasi, sa pag-vlog ko, ginagawa ko lahat para mag-gain tayo ng views. And yung pagtulong natin ay mas matulungan lahat. So, swerte natin kapag may viral kasi. Matutulungan natin. Marami tayong matutulungan. Mga lumalaki po kasi yung ulo na especially yung mga fanatic po, na parang parang grabe yung ambag. Parang grabe yung ambag sa akin nung ginawa nating ng love team na Rochelle. Ayan. Kaya kasi may nag-send sa akin tapos nabasa ko yung mga comments. So nagulat ako, bakit may ganito, may nag-send sa gawa ng isang reaction, gumagawa ng reaction video about sa And ayun, ako ang topic. So nakita ko mga comments, parang daw, yung million views ko daw kay sa Rochelle ay hindi daw sapat yung nagawa natin, ganyan. So dalawa nga po yung napabahayan natin si Rachel saka si Trixie, di ba? Hindi pa po ba sapat yun? And hindi pa po ba sapat yung mga nakukuha nilang di ba? Mga hanggang ngayon okay na yung buhay nila. Yes. Kaya po, ingat po tayo sa mga binibitawan nating mga
ganyan, salita na talagang nabash po talaga ako dun sa niya, sa ginawa niyang reaction video na yon. Ayan. Buti nga po may mga nagsesend sa akin na ganyan. So ayun po, paglilinaw lang po yun na may million views pero hindi lang naman po yung million views natin. Saka kung nagka-million views man po tayo, dahil po yan sa effort natin, dahil yan sa pag-vlog natin, no? Dahil sa effort ng team. Kaya ayan, sana malinawan din yung mga nagbabash po sa atin doon. Kaya wag sanang lumaki ang ulo ng ibang fanatic, ano? Sila, nga po, di nga po kita sinasabi yan, nila Rachel, nila Rowell, humble lang po sila. Pero bakit yung ibang fanatic, sila yung... Kaya nga gaya ng sabi ko, kayo po yung makakasira sa inyong iniidolo. Sana maging masaya na lang po kayo sa tinatamasa nila Rachel and Rowell ngayon, di ba? Dahil po sa Kalingap, ayun, nabago po yung buhay nila. Sana doon pa lang po ay maging masaya na lang po, pasalamat sa amin, sa Kalingap, kasi dahil doon nabago po yung buhay nila. And may napapanood po kayong Rochelle. Hindi yung parang nakukulangan pa po kayo sa parang nakukulangan pa po kayo sa ginawa namin. Ano pa po bang kulang sa ginawa namin? Gulo ng buko, pasensya na po. At naglaro kami, hindi naman na po ako nagbasa ng buko. Parang nakukulangan pa po kayo sa tulong, di ba? So, ang dami na nga po ng kumbaga tulong na natatanggap hanggang ngayon po. Ayan. Dahil sa'yo, nag-million views sila at ang mga fanatics ang kumita. Ayan. Huwag mo na silang pansin, Kalingap Rab, silang maestro. Hindi ko po talaga sana mapapansin. May nag-send po sa akin, tapos may mga, dun sa comment, ay puro pambabash po sa akin and kay Papa. So, yan, para lang maliwanagan yung iba na, yun nga po, yun po yung totoo. And may record po yan. Check nyo po mismo sa videos ko and popular. Makikita nyo po dun yung po talaga yung mga nag-million views natin. Yung mga fanatics talaga ang magulo. Yes po, actually hindi naman talaga si Rowell at Rachel. Yung mga fanatics lang talaga na parang kami pa yung minamasama ni Papa. So actually naman talaga yung iba nasasanay na lang din ako na nayang ko na lang. Ito lang talaga kasi may nag-send ng sa akin yung reaction video.